Hello guys! Welcome to my channel, and for today's video, I am going to show you how to file quarterly income tax return for mixed income earner. So, in this video, I'm going to show you both if you are graduated or using 8% rate. Ang mixed income ay employed ka and at the same time ay registered ka sa BIR as self-employed. Ang sabi, you don't need to update your COR na mixed income ka, pero kailangan mong i-inform yung employer mo na registered ka sa BIR kasi ikaw yung magpa-file ng annual income tax return. Kailangan mo pa rin continuous mag-file ng quarterly income tax return, and then for the final quarter, para sa annual, doon mo pagsasamahin yung income mo for both. Bibigyan ka ng form 2316 form ng company para ilalagay mo doon sa income tax return mo. For the first, second, and third quarter, magpa-file ka ng quarterly income tax return para sa income mo as self-employed. So, and then, for the last quarter, for the final quarter, dun mo ilalagay yung kita mo sa company and then yung kita mo as self-employed. So, pagsasamahin lang naman siya. So, start tayo. Siyempre, una mong gagawin ay pumunta sa BIR website para sa latest version ng EBIR Forms Package. Yan, EBIR Forms Package, and then download and install. And then, pag install mo na, ilo-launch mo lang, and then, fill in your details. Lagay mo lang yung details mo. Yung mga nandito naman ay makikita mo lang din sa COR. And then, kapag okay na, piliin mo yung 1701Q 2018 version. Okay, unahin natin tong graduated. Kung naka-graduated ka and hindi ito yung first time mo na mag-file, so dapat nakapag-file ka na ng percentage tax kasi August ngayon. So, July 25 yung deadline ng percentage tax. So, kailangan mo bayaran yun kung naka-graduated rate ka. Okay, so start tayo. For the year 2021, second quarter, amended return, no. And then, background information. So, lagay mo lang dyan. Nakalagay naman yun sa COR mo. RDO code. And then, number 7, ang pinipili ko kasi dito is professional. So, it's up to you kung single proprietor ka or professional. But, ESL teacher, as far as I know, we are considered as self-employed professional kasi yung sworn declaration na pinasa namin, ang nakalagay is income from profession. And, okay, dito na mababago. Dati ang pinipili dito ay income from profession, graduated. But now, dahil mixed income ka na, ang pipiliin mo ay mixed income graduated income tax rate. And then, so, lagay mo lang yung pangalan. Automatic naman nakalagay dyan yung pangalan mo, address. So, idadagdag mo dyan yung birthday, citizenship. And then, pag okay na yung part 1, skip mo muna yung nasa baba. Punta ka muna sa page 2. Okay, so dahil graduated ka, dito tayo sa Schedule 1. And then, sa 36, yung kinita mo for this quarter. This is before tax. Yung kinita mo is, for example, ay 20,000 lang kasi nga meron ka ng ibang work and konti na lang yung kita mo. Say, for example, 20,000. So, ilalagay mo dyan. And then, grade out yung 37, 38, 39, 40. And then, so 41 is yung total niya. So, dahil wala ka namang nabago, wala namang dinagdag, is 20,000 pa rin yung 41. Sa 42, kung halimbawa naman, self-employed ka from the first quarter and then second quarter ay mixed income ka na. So, ilagay mo yung kinita mo last quarter. So, kung first time mong magpa-file ng mixed
mixed income ay income tax return, so blank lang yan. Like halimbawa employed ka before and then second quarter ka lang nag-start as mixed income. So zero lang to. And then so ito total siya sa 45. So 80,000. Tax due wala kasi hindi naman lumagpas ng 250k pa. So kaya wala kang babayaran for this quarter. Dito sa Schedule 3, dito ilalagay yung sa 55 kung sa last quarter or last year meron kang excess credits. So, ilalagay mo dyan. Like, sobra yung tax na binayad mo. Meron ka pang credits, ilalagay mo dyan. Sa 56 is kung nagbayad ka na ng tax, income tax last quarter. So, ilalagay mo dito. Sa 57 naman, may mga company, like sa amin, sa company namin, kapag lumagpas ka na sa 250,000, kinakaltasan na kami ng 5%. And kapag meron ka namang COR and then nakapag-comply ka, may SD ka, sworn declaration, may COR, kaya lang hindi ka umabot sa deadline ng submission. So, hindi nila ina-honor yon. So, kinakaltasan ka nila ng 10%. So, kung meron kang kinaltas from the last quarter, ilalagay mo din dito. And then, for this quarter, kung kinaltasan ka ng company, and makikita mo naman kasi yun sa 2307, sa payslip, dapat may naka-attach din doon na 2307 para magre-reflect doon kung magkano yung mga na tax withheld, yung mga kinaltas nilang tax sa'yo. So, ilalagay mo lang yan dyan. 59 kung amended, so hindi naman to amended. And then, yun, dito imaliles yan kung may tax ka tapos kinaltasan ka, ililes yun dito. So may chance na bumaba yung babayaran mo, pero dahil wala naman tayong entry, zero lang to. Pagbalik mo ng page 1, makikita mo doon kung magkano yung dapat mong bayaran. So in this case, wala kang babayaran kaya zero yung nakalagay dyan. And then, yon, okay na. So, balik ka ng page 2. And then, click mo yung validate. Kapag hindi kompleto yung mga details mo, hindi siya mababalidate. So, kailangan lahat yan fill upan mo. And then, validate, save, and then, double check, and then submit. Submit mo, minsan nag-error siya. So, kailangan mo lang ulitin. And then, after a couple of minutes, makaka-receive ka ng email confirmation from the BIR. Usually, mga minutes lang siya. Kaya, I always advise na mag-file mas maaga, mas maganda. Yung iba kasi hinihintay pa nila yung deadline, which is not good kasi traffic na and ang hirap na mag-send and usually delayed yung email confirmation. Paano naman kung sa first quarter ay 8% rate ka, naka 8% ka, and then mag-mix income pa ka. So, ganun din, same steps sa graduated. Ang pipiliin mo lang is yung sa ATC, mixed income, 8% IT rate. Yan, and then, lagay mo lang yung details mo, and then pag okay na sa part 1, punta ka muna ng part 2. Okay, so dahil 8% ka, dito tayo sa Schedule 2. Yan, 47 is yung kinita mo for this quarter. Say, for example, 20,000. And then, kung may iba ka pang kinita na operating income, lagay mo dyan kung meron. And then, total niya sa 49. Sa 50, employed ka na last quarter and kumikita ka na. So, and then nag-file ka, ilalagay mo dyan, for example, 60,000. Pero kung first time mo pa lang magpa-file as mixed income, so, no need to put entry dito. So, zero lang siya. In this case, for example, second quarter ko na to, 60,000 ako last quarter, and then for this quarter is 20 lang. So, meron akong 80,000, first and second in total. So, dito, ito yung pagkakaiba. Sa 52, hindi mo na pwedeng ilagay yung 250k. Yung nililess natin, kaya na-avail natin yung zero tax, basta hindi tayo umaabot ng 250. Kasi yung 250 ay ma-apply na dun sa
sa compensation sa main job mo. So yon, lahat ng income mo as self-employed ay taxable na. So from the last quarter and up to this quarter ay taxable ka ng 8%. So ang 8% ng 80,000 ay 6,400. So ito yung tax na babayaran mo. Kasi hindi ka naman pwedeng magpalit ng rate kung kailan mo gusto. Sa first quarter lang siya sa ginagawa, sa beginning of the taxable year. So, I advise next quarter, next taxable year, i-update mo yung rate mo. So, mas maganda kung mixed income ka is graduated. Kasi kung ito, ang bigat ng 8%. Kung graduated ka, ang babayaran mo lang is yung percentage tax na 1% lang ngayon hanggang 2022, and then after that, I heard babalik na siya sa 3%. Pero mas mababa pa rin siya compared sa 8%. Kaya kung self-employed ka ngayon and then kino-consider mong and then naka 8% ka and then kino-consider mong maghanap ng company, gusto mong mag-apply pa, isipin mo muna yung rate mo kasi kung naka 8% ka and then magiging employee ka, yung kinikita mo for as self-employed ay taxable na 8%. So, mabigat yon. Kaya, mag-isip ka muna. Or, I think much better na hintayin mo munang matapos tong taxable year and then next year, mag-graduated para hindi masyadong mabigat. Dito sa Schedule 3, dito ilalagay yung sa 55, kung sa last quarter or last year, meron kang excess credits, so ilalagay mo dyan. Like, sobra yung tax na binayad mo, meron ka pang credits, ilalagay mo dyan. Sa 56 is kung nagbayad ka na ng income tax last quarter. So, ilalagay mo dito. Sa 57 naman, may mga company, like sa company namin, kapag lumagpas ka na sa 250,000, kinakaltasan na kami ng 5%. And kapag meron ka namang COR and then nakapag-comply ka, may SD ka, sworn declaration, may COR, kaya lang hindi ka umabot sa deadline ng submission. So, hindi na ina-honor yon. So, kinakaltasan ka nila ng 10%. So, kung meron kang kinaltas from the last quarter, ilalagay mo din dito. And then, for this quarter, kung kinaltasan ka ng company, and makikita mo naman kasi yun sa 2307, sa payslip, dapat may naka-attach din doon na 2307 para magre-reflect doon kung magkano yung mga tax withheld, yung mga kinaltas nilang tax sa'yo. So, ilalagay mo lang yan dyan. 59 kung amended, so hindi naman to amended. And then, yun, dito imaliles yan kung may tax ka tapos kinaltasan ka, ililes yun dito. So may chance na bumaba yung babayaran mo, pero dahil wala naman tayong entry, 0 lang to. Kung okay na sa page 2, balik ka na sa page 1. Dito, makikita mo kung magkano yung babayaran mo. So, nakalagay sa yung 8% ng kinita mo ay 6,400. So, ito yung babayaran mo sa BIR. So, kapag okay na, balik ka na ng page 2, na-double check mo na lahat, tama yung details mo, pangalan, email ad, and then, pwede mo na siyang i-validate. And then validate, save, and then submit. Ayun, like ko sinasabi, always save a copy ng form, yung mismong form. Minsan kasi hindi sapat yung email confirmation kasi may chance daw na may system error, hindi pumapasok yung mga na-file na income tax return. So, it's best na meron kang hard copy. Yan. Pwede kang magbayad ng income tax sa Gcash. So, naman ang gagawin, launch mo yung app, and then pay bills, hanapin mo yung government, and then BIR. Okay, ito yung form. So, form series 1700, income tax return. And then, return period is the last day of the second quarter.
April, May, June. So, June 30, 2021. And then, yung TIN mo, branch code is 50. So, ito yung may branch 1, branch 2, and then, usually naman, self-employed individuals tayo, so 50. And then, kung magkano yung tax due mo, so lagay mo dito. Don't forget to write your email. Kasi mas okay yung email confirmation kesa sa text lang. Yon, i-save mo yon, ipoprint mo yon para meron kang proof. And then, okay na. Yung email confirmation, kung hindi mo na-receive, i-check mo yung spam folder mo. Isa pa nga pala na laging tinatanong sa akin is kailangan pa bang ipa-receive sa BIR. Sa amin kasi, sa RDO namin, virtual stamp na daw yung email confirmation, so we don't need to go to the office. But iba-iba kasi yung rules ng RDO. It's best to ask yung office kung saan kayo naka-register. So, yun lang. I hope nakatulong sa inyo itong video na to. And kung meron kayong tanong, please leave a comment. And please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye-bye!